Parang tayo. Nagbayad ka last week. So 30. Magki tayo. Palo na to. Palo na. Ako palo lakas. Wala. Tatamad na ako eh. Alam mo, may trabaho pa ako. Ella, gusto mo pa daw? Okay na, thank you. Naalala ko yung pangalan. Next time. Sabi ka talaga. Tingnan. Sige. Tapos, hindi ko siya kilala. Circle. Tapos, tapos ako makikilala. Ella. Sa'yo? Wait. Okay lang, game ka. Yun ang papalo yan. Siyempre palo. Go ba, Steve? Dapat may palak. Happy birthday. Oh, yung dalawa lang yung dalawa. Happy to serve. Balot. Palo ulit. Pag tinaas palo. Ay, mali. Out 5 lang. Out.
Galing mo. Natipensa. Good defense. Nice one, nice one. Ano to, palo? Double tip. Ay, shadow lang. Tingnan mo ako. Wala lang. Gusto mo rin tayo. Tapos ka na? Ako kasi para naman ako lang eh. Sa palo. Grabe ka naman. Hindi po sure. Start Ayaw ako. Oo nga. Sabi ko lang pala parang Kasi baka po sa start. napansin ko kumain pa kayo? Nabusog ka? Hindi kasi ano, tatama ako kayo na wala. Hindi kayo na wala. Kasi pumalit na rin ako. Gusto mo ba naman pala sa? Hindi kasi hindi ako nawin. Yung kinabukasan. Ay kinabukasan. Before. Ay, bullshit! Ay, sorry, sir. Galing siya lang mag-isa. Sila mag-isa. Ha? Sila mag-isa. Single. Ay, sorry. Tayo wala na. Uy, naka-block ka. Sorry na. Mag-comment tayo ng positive. Out siya, out. Uy! Ganda naman nun! Yo, Ivan! Historical data. Ayaw mo makakita. Pustahan ka. Ay, nagpustahan ka kayo. Mga piso. Paano mo siya yung magkatalo siya yung magbabayan? Yan, ano ka naman yung mga piso? Malaking halaga na yun sa akin. Ice water. Ice tubig. Oo, hindi ka lang makakabili ng sibuyas. Oo. Ayaw, pasok ko. Paloy mo na yan. Out, out. Maglakad. Yo, Ivan! Habang iba ko na rin. Oh! Dalawang beses na yan. Pangalawang beses na yan. Out. Out, out. Happy ending na. Happy happy ending. Happy ending.
Pwes na yan. Pwes na yan, ha? Di ba ako magsasara na sila? Question na lang natin kay Rex. Yan na. Yung, alam ko na, i-Gcash na lang yata kay Rex. Send ko na. Or binigay na. Ah, malis na ba siya? Labi na sila. Hindi pa. Malis na ba siya? Out. Naligo lang siya. Pag walang picture, hindi sila maniniwala. Kami rin first class. Kunwari sa atin course to. Full name? Jana Patriel. Hindi kasi second team lang tinawag ni John Timothy ako eh. Patriel. John. Oo, yung isa. Ano kasi? John Timothy. Hindi ko alam na kapag nag-upload ka pala sa hashtag. Maganda yung mga Oo, makikita nila. Ano? Christmas. Pero Hindi kasi yun. Kaya nga. I mean, pag-ulit sila niya. Oo. Grabe yung opportunity yan. Ganun pala yun, kung may nag-upload ka doon. Sabi kasi